kanunay nga bag-o dili mausap pagkatahong sa presensya mo kanako na ligo kanunay nga bag-o ug dili mausap pagkatahong sa presensya mo kanako nagligo balaan ka Diyos sa tanan daygon imong ngalan daygon ikaw daygon ikaw balaan ka Diyos sa tanan daygon imong ngalan daygon ikaw daygon ikaw balaan ka Diyos sa tanan daygon imong ngalan daygon ikaw daygon ikaw balaan ka Diyos sa tanan daygon ko ikaw balaan ka Diyos sa tanan daygon ko ikaw. Thank you, Lord Jesus. God bless you. Good morning po. Pagpalain po tayong lahat ng ating pong may kapal. Ang aking dalangin po na ikaw ngayon na nanonood, the Lord is going to bless you, and of course God will provide your needs. God will heal you. If some of you mayroong karamdaman, I speak healing. I declare healing. So kung anuman ang karamdaman o anuman ang ating mga desire natin, ay alam po natin, buhay ang Panginoon, tapat siya sa kanyang mga pangako. So lagi lang po tayong manalig, and let's always give our best to the Lord in serving Him, and of course serving people. So grateful lang po tayo, lagi po tayong magpasalamat araw-araw dahil buhay pa tayo, binigyan tayo ng kalakasan ng ating Panginoon dahil meron siyang magandang plano sa bawat isa sa atin. Gusto ng Lord, nais ng Lord na tayo ay kanyang gagamitin. Magiging pagpapala ng iba, magiging divine instrument ng Lord upang makita, upang ma-reflect
ang kabutihan ng Lord, ang pagmamahal ng Lord. So, yan lang po muna mga kaibigan ang ating vlog ngayon. So, sana po kayo nakagising ng madaling araw ay nakapag-pray na, nakapagpasalamat na sa ating Panginoon. God bless po sa ating lahat po. Bye-bye.